Pasibayo Kabalen, niya Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Midori Hotel para i-feature ang kanilang Creekside Bar and of course ang kanilang Midnight Midori Restaurant. Marketing Officer of Midori. Thank you Exploring Pampanga for featuring us. Welcome to our venue here. We are located at Clark. This is Creekside Bar. Alright, here at our venue we have two restaurants, the Creekside Bar and Midnight Midori. So, mix up of featured food po yung nandito for Creekside Bar. We feature pulutan and of course the beer. And for the Midnight Midori, this is where we serve yung mga top Taiwanese food that is prepared by our top Taiwanese chefs as well. So in celebration of the Oktoberfest, we actually have the Beer Pong Challenge which will be launched on October 15. So we would like to invite everyone to visit Creekside Bar in the Midnight Midori and experience Oktoberfest with us. Aside from the Beer Pong Challenge that we're about to launch on October 15, syempre meron din po tayong mga daily entertainment, and by the end of this month to end our Oktoberfest celebration, we shall feature our DJ. We have DJ Chacha and a full band local that will be featured here at Creekside Bar. Please do come and visit Creekside Bar and Midnight Midori. We are open daily from 6 p.m. to 2 a.m. and located here at Clark Freeport Zone. See you! Thank you, Exploring Pampanga! Yan guys, no, kitang-kita nyo naman kung gaano ka-colorful itong place ng Creekside Bar and Midnight Midori. Later, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga foods and drinks na in-offer nila dito. And of course, yung upcoming event nila, pag-uusapan natin mamaya. Sa parking area guys, walang problema kasi napaka-spacious nung parking lot nila. And gusto ko lang palang sabihin sa inyo kapag pupunta kayo dito sa Creekside Bar and kakain kayo sa kanilang Midnight Midori, so kailangan nyong mag-avail ng Midori rewards cards nila. Kapag may card na kayo, yung voucher nila is worth 500 pesos yung minimum. Kung 10 kayong sa grupo, kahit isa lang yung kukuha ng reward cards nila. And yung voucher, yung pambabayad nyo dito sa kanilang Creekside Bar and of course yung Midnight Midori. So sa other side, kung nakikita nyo guys, ito naman yung designated smoking area nila. Ito na yung Creekside Bar and Midnight Midori Restaurant. Ayan guys, no, kitang-kita nyo naman kung gaano ka-colorful yung place ni Creekside Bar and of course ni Midnight Midori. Dito sa area na to, pwede kayo mag-dine in and nakikita nyo sa harapan natin guys, may billiard sila. Sa billiard nila, kung gusto nyong maglaro, so may minimum 500 voucher dapat nyong bayaran and pwede na kayo maglaro sa billiard nila and may 3 beers kayo. And guys, no, kita-kita nyo naman sa harapan natin, isa sa mga highlights nila talaga dito sa Creekside Bar, itong kanilang mga color changing chair LED lights. Yan, nakita-kita nyo naman, no, multicolor, nagpapalit-palit ng kulay. So, pwede kayong mag-chill dito, umupo. And every day guys, meron silang live performances dito. Nag-start siya ng 8:30 p.m. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Yan guys, no, isa sa mga bago dito sa may Midori or Creekside Bar nila, yung kanilang beer pong. So meron silang beer pong challenge sa October 15. So 1,500 voucher kailangan nyo. May kasama na siya 12 bottles of beer and 1 pulutan. Mag-start siya ng 7 p.m. until 12 midnight. So may tatlo silang beer pong table dito. And dito maglalaban yung per team. So
Yung mananalo guys, makaka-receive siya ng beer and 1 pulutan. So mayroon kang 1 raffle ticket kapag nanalo ka sa beer pong challenge nila. Hello ulit mga kabalen! So behind me is the Dragon Tiger display or lantern, and this is situated beside the Midori Hotel and Casino. So speaking of the Midori property, we'd like to invite everyone to be a member or just sign up at our Midori Reward. So libre lang po ang membership nito, and when you become a member, you'll get special discounts and various perks such as discounts po sa various F&B outlets here at the hotel and at the Creekside Bar. You'll also get discounts sa hotel rooms, and aside from that, if you know Aquaplanet, you can get discounts and special perks as well. So be a member and sign up now. And guys, no, ito na yung serve sa atin ni Creekside Bar dito sa Midori Hotel, and of course yung kanilang mga dishes na pinagmamalaki mga Taiwanese foods dito sa kanilang Midnight Midori Restaurant. So yan, bago natin tikman itong mga sinerve sa atin, so papakilala ko na sa inyo guys yung kasama natin. Syempre, siya yung editor natin sa Exploring Pampanga, si Rick TV. Hello guys! And syempre, papakilala ko muna sa inyo kung ano ba lahat itong sinerve sa atin ni Creekside Bar and Midnight Midori. So meron tayong tuna belly, sizzling sisig. Siyempre ay putok-batok natin dyan na crispy pata. Meron tayong chicken dito with gravy. And isa sa mga gusto nilang tikman natin, yung kanilang beef quesadilla. Meron din silang mga drinks dito. Meron silang screwdriver, tequila sunrise, Cuba Libre, and then yung kanilang mojito. And syempre guys, hindi na magpapahuli dyan yung mga sinerve sa atin ni Midnight Midori. So meron silang sizzling beef, Hawaiian pineapple fried rice, salt and pepper fried chicken, stir fried clams, homemade salted vegan tofu. Then guys, no, titikman na namin ni Rick TV yung mga sinerve sa atin ni Creekside Bar and Midnight Midori. And kain na boss, tikman natin yung kanilang Hawaiian pineapple fried rice. Yun. And syempre ako, una akong babanatan guys, yung kanilang crispy pata. So perfecto guys na samahan din ng mga malalamig na beers nila dito and mga sinerve na cocktails nila sa atin. So inulit ko kapag nag-dine naman kayo dito, daily yung kanilang live performances, 8:30 PM onwards. Ang crispy. Sarap ng fried rice nila. So, after taste pa rin, syempre medyo maasim. Kasi pineapple siya. Pork floss. Pan natin yung kanilang fried chicken. Ayan, isa sa pinagmamalaki ni Midnight Midori yung kanilang homemade salted egg tofu. Dito titikman din natin. Ang talaga. Lambot. Alat dahil sa salted egg. Sarap. Later, tayo naman titikman. So next, titikman ko naman yung kanilang beef quesadilla. Isa rin to sa mga nagmamalaki nila dito sa Creekside Bar. Yun. Natin. Magugulay na. Ano pa? Ito natin yung dip niyan. And guys, now titikman naman natin yung kanilang stir fried clams. Yan kung nag-trade kayo ng mga seafoods. Meron din naman silang mga sinaserve dito. And marami din mga Pinoy foods. And mostly sa kanilang Midnight Midori, mga Cantonese or mga Taiwanese foods. Chinese foods yung ano nila, sinaserve.
Yun, ito tikman natin guys. Salt and pepper Fried chicken. Yun. And tayo, titikman naman natin sa quick sidebar nila itong kanilang sizzling sisig. Kumusta yung salt and pepper? Sarap. Grabe. And itong kanilang sisig naman guys, ano siya, authentic ka pa sisig, syempre, importante doon wala siyang egg and mayonnaise. So, last natin titikman sa kanilang quick sidebar menu. So, ito yung kanilang tuna belly. Ito naman yung kanilang sizzling beef. Yan, isa sa mga sinaserve naman ni Midnight Midori. Yan, paano natin? Yun. Sarap to, may sauce. Lambot. Grabe. Good job. Ang step yung vlog ko. Sa TV, mostly yung mga binablog niya guys. Kamukha nito, mga almost, mga foods. So matagal na siyang hindi nakakapag-vlog. Siya na yung natin ngayon, editor. For sure, kapag nag-edit siya ng mga vlog natin, natabang siya. Oo. Gutom. Grabe. Ayun guys, binisig tayo ni Click Sidebar and Midnight Midori. Super sarap ng mga foods nila dito, and sa mga mahilig sa mga Taiwanese and Chinese foods guys, pwede kayo mag-order sa kanilang Midnight Midori. And mga Pinoy foods and ibang dishes, mga pampulutan and mga alcoholic drinks, mga cocktails, meron din naman sila dito sa Click Sidebar. Ano masasabi mo par sa mga tinikman natin foods ni Click Sidebar and Midnight Midori? Oh, grabe, ang sarap dito guys. Especially yung kanilang kasnupata. Wow. Crispy all the way guys. Ang sarap, very juicy. Tapos first time kong matikman to kanilang pineapple fried rice. Yes, Hawaiian pineapple fried rice. Grabe guys. Kakaibang experience, masarap, may asin, may tamis, at yung ang galing nitong kanilang pork Pork floss. floss. Wow. And mostly lahat ng sinerve sa atin talaga napaka-generous, ang dami ng servings. Good for sharing, tapos yung mga meat nila very tender. Ang lambot ng mga meat, and syempre napaka-savory nung lasa. Yun guys, kung gusto nyo mag-chill, punta na kayo dito sa Click Sidebar dito sa Midori Hotel. And kung foods naman din hanap nyo, gusto nyo mag-food trip, andyan naman si Midnight Midori. Yan, later, mag-start na itong live performances nila. And try natin yung kanilang beer pong. Yeah. Yun kabalen, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang kabalen natin dyan ang paparating na beer pong challenge dito sa Creek Sidebar ng Midori Hotel. Ayan, kung gusto nyo makatikim ng mga masarap na Taiwanese and Chinese food, so try nyo na sa kanilang Midnight Midori Restaurant. Napakasarap ng foods, and even yung mga foods nila sa Creek Sidebar. Yan, kung gusto nyo mag-chill and after nyo mag-dine in dito, pwede everyday, meron silang live performances. So until our next vlog, peace out!